picture for purposes of sige. Nag-picture na ko ng film. Dili, lagi kita rin. Dili, na, sige na. Sige, picture na. Ano lang kayo? Mana kayo? Ano kayo? Taken for granted. Hatagi rin sa regalo, hatagi sa regalo. Hatagi sa regalo. Sir, kaning sa imong banak po na patilaban niyo pala yun. Sige, Salamat kayo. Sige. ready one. Ito na nasa gani. Matikpan eh. Daan magyan ko. Uy, video ni oy. Video na, no? Video ni oy. Bugoy kayo. Bugoy. Video man. Kasaan na yun ito? Kasaan na mo? Oh, video man eh. Video guys. Sa mga unatana ba tayo? An. Bakit natin nga na mga ikuan? Na-prank yung kang wangwang. I-video na daan. Kaya ano ba kanato karon ang kailangan ng mga media kung ninyo nakita sa presentation dako kayo na mo pasalamat sa DYRF niya ni agad si Father Bob Ebesa o si Father Filmar no so uban ka nato karon ang DYRF no kanang likon nga partner sa Commission Galit especially panahon sa pandemic salamat DYRF si Sister Rowena o ang sinundon sa ang driver. Salamat kaayo. Thank you. Ate trap dali na ba paspas. Paspas na kayo. Nandun din ka ng kanang fast pace ang kuha ba? Walay Uy, happy na birthday pa. Happy na birthday pa. Blow the candle. Uy, naray, na kandila, Sir Chester. Dali. Haray, happy birthday. Napay happy birthday. Oh. Oh. Picture na dyan, Sir Chester. Pag-picture sa all season tanan. Happy na birthday pa. Parang one lang. Dili ka mag-bishop, Father. Iyan po dahil Ang problema ng bishop. Ano problema? Ano naman? You are Okay, ikaw kuy the leader sa leader of all. Oy, dili na. Oh. So many. Father, ang problema, dili problemahon. Let the problem your problem. Down ta ko do be. Lebo ningon nga. Stress ko sister. Oh, manang tagal ba wala ra kay di ang problemahon ang problema. Don't problem the problem. especially if the problem is your face. May ganit Father, kaya mong face, dili problema. Ha? May ganit ang mga face, dili problema. Face off niya. Salamat ang taos Ginoo. Imo orang lawas ang problema. Dili na sa ni problema dahil. Blessing. Bas. It's a blessing. Nagpabuyamin. Wala ka nag-wonder. Gunitan yun diyan ni Wangwang mapila ka bulan. Nanay ko. Sister, bitaw. Sa imo sister, sa imo requirements. At sa pa. Falling mo na siya. Dili, like, Sabi na lisod ka, badli siya, nagugma ka to. Ako yan po. Pero nabuwagan ka man, musod ka madre. Mo na pag mo na ganang pagbabalari. Alay. Mas kwan man gyud mas bugat mo si Doris ako at that time ba. Volunteer mo ko sa parokya sa amo, choir ko, yan ano niya.
It's like a fire that's burning in your heart. And that's the fervor. Adyo. So, ano na ba ang experience nimo? So, manig-ingon ba? You have to go back to your vacation story, di ba, Father? So, now, until now, I'm going back to my vacation story niya. Muna, ano.